Ayan guys. Galing I just came from outside. Nag-ano naman. Ano tawag pa dyan? Nagdampas ba? Naglaga na naman ako ng buto. Baboy. Nilagyan ko ulit ng beans. Tapos, tomato. Sobrang lambot na. Kaya na umaga ko pa ito nilaga. Sobrang init sa labas ngayon. Grabe. Nagka-sunburn na ako. Ito lang yung hapunan ko, tsaka beans. Tapos magtiti ako in a while. Yung ano ba, hibiscus. Sarap din yan. Probably about 4. Tapos maya-maya, magluluto ako ng dinner for the kids. Umakyat na yung husband ko. Taking a break, my dear. Oh, okay. What happened to your hip? No. Pimples? Hindi ba? No, no. Don't rub it. The beans is done. Okay. About done na? About done? Mm. Eh, eh. Nangutot ng kanahan. Ika 4 days na ako lampas ron. Almost nakatunga na ko. Blah. Napabayaan ba ng ilang taon? Dati nag-aano ko, riding mower. Kaya lang, nasira. Ay, hindi naman siya masyadong sira. Ano lang ba? Basta, ginalaw. Tapos hindi ko na maano. Ko na alam paano i-on. I-on. Kaya ayun, pinabayaan na lang. Tapos napabayaan na din yung yard. Minsan yung mother-in-law ko nagmomow ng grass. Wawa naman. Pero ano kasi siya? Hindi mapalagay ba? Sanay na mayroong ginagawa. Tapos pinahiram niya sa akin yung yung mow niya.
Kaya lang, masyadong maliit. Yung grass namin ang lalaki tatangkad. Hindi ano ba, pwede lang siya sa mga maliliit. Good na guys.